mga kapangit ang mga bebe. Meron palang bebe dito, hindi yung bebe nyo, iba yung babe nyo sa bebe na to. Yan, binababa pala yung flag. Yan si kuya kanina, kala ko papagalitan ako, kinabahan ako sa part na yan. Ayan, naglalakad kasama mga aso nila, tapos kausapin ko ganun, makapal mukha ko eh. Charing, joke lang. Ayan si kuya, binaba niya yung flag. Ayan, hindi na masyadong kita mga bebe. Pangit pa yung camera ko kaya walang magawa. Yeah, let's go back. Tumidilim na, medyo malayo-layo yung part. Di ba, andun yung kanina. Wala na si sunset. Mataas ta, mata. Sige na video Disney.